Mga ka-partners, yan, mayroon pang spot doon, pero medyo mainit. Tsaka pababa yung ano, at least dito makakapag-hammock tayo dito. And then, yan, dito yung tent natin. Ayun, yun yung pit natin. At malapit tayo sa washroom. Yuhuu! Hello po mga ka-partners! Gising na yung aking babing maganda. Meron na tayong place. Kabe, place. May ka ano yan? Place. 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 May ka ano yan, anak? Place. Ika sabi. Place. Ika. Place. Place. Atinta na pong lugar. Atinta na pong lugar. Ika. Atinta na pong lugar. Kamadim la ito eh. Atinta na pong place to be. Yan si Daddy, nagbi-build na siya ng tent natin. Walang kasama si Brel kaya hindi ko na matulungan ngayon si Daddy. So si Daddy na lang yung magte-tent. Ayan siya. Ayan si Daddy. Okay, see you later. Bye-bye mga ka-partners. Excited ka ba? Excited ka? Na? Excited? Excited ka? Excited? Ulitan mo yung pen. Excited. Excited. Ika na. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! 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 Na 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 na. Alim eh, be. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Mga ka-partner, yan yung binili ni Daddy na hammock. Nagmamadali kasi siya. Dahil nga nagmamadali kami baka wala ang maabutan na spot. Kaya, ayan. Check natin mamaya mga ka-partners kung okay ba ang nabili ni Daddy. Yan. Para sa mga backpacker, yan. Katulad namin. Diba? Mahilig mag-backpack. Mahilig mag-camping on the spot. Yan. Yan. Daddy, bumili rin siya ng puset. Hindi. Yung mga isda na pangpain niya. And ito, ano to mga to? Pabigat. Yan, mga pabigat. Mga floater. Yan. So, yan. Tsaka yung butane. Para makapagluto tayo mamaya mga ka-partners. Mag-ihaw-ihaw tayo. And si Daddy binubuo na yung ating tent. Yan na, almost na. Hindi ko siya matutulungan dahil binabantayan ko yung pinakamagandang Brel. Daddy, nagbabayad na siya mga ka-partners. Yan. Nagbabayad na siya para sa ating pagstay dito overnight. I hope our baby will be so mabait as always para naman maranasan niya yung mag-camping. Hello mga ka-partners! Hello, hello, hello! Kumusta po kayo? Kumusta kayo po? Kumusta kayo po? Ya ako po ay niya po, maglikot-likot ko po. Excited ko po. Hello po.
Kumusta kayo po? Yako po'y baby brel brel. Yako po'y tang baby, masarap, masarap. Be mo ni Azum, maka-zoom na, todo na. Todo na yan. Brel brel na yan. Oh. Hi, hi. Hello po. Daddy po ay tabi siya po daddy. Bisiya itatang ni. Oy tapo mga waya pong tent. Kaya, anak kita rin ha? Anak niya ini eh. Anak niya, hey, mami. Latatang ng dimpitis, anak. Paulian ta kaya na. Hey, liming tsura mo, kalago mo. Tatama yan po, takita mo. Champiram pam pam. Pampiram pam pam. Pampiram. Lumibirol-birol. Di, itaping wagon, kabikikitang wagon. Nakamusigla. May malar si Pitamba. Ayan, mga kapakners. Ayan si Daddy. Siniset up niya yung bago nating ihawan na diuling. Ayan. Nakuha natin yan sa Superstore. Yeah. Yan lang. Yan. Yan. Puro ipot na si Superstore ngayon. Yan. Every 300 spent yan. Yan yung nakuha namin. So, yan na muna yung ginamit namin kasi yung dati luma na yon. Pero mas malaki yon. Neddy? Mas maliit to. Pero okay lang kasi madami kaming gamit. At yan yung ating mga baon, mga kapakners. Yan. Yan. Yan yung baon natin. Yan. At saka ihaw later. Yan na. Na-set up na yung tent natin. Yan. At meron na rin tayong hammock. Yan. Nakabili na si Daddy. Bumili siya kanina. Dumaan kami ng Canadian Tire bago dumiretso dito. Yan. So, buti na lang. Nakahanap tayo ng spot, mga kapakners. Kaya, yan. See? Yan. Hindi tayo nagre-reserve. Ever since, hindi tayo nagre-reserve. Yan. Nag-ano lang tayo. Kumukuha lang tayo ng ano. We're using our luck. Bro, pag lang unoring ipa, no? Yan. Yan, mga kapakner. Yan. Mamaya, pupunta po tayo doon sa lake. Papakita namin sa inyo mga kapakners later, yung lake. Right, Brel? Di ba, nak? Okay po. See you later. Bye-bye. Baka malubat tayo. Kasi nga po pala, ito po palang campsite na to, wala pala siyang, saksakan. Walang kuryente. Hindi katulad nung, yung sa Ellison, meron yon. Tsaka dun sa Okanagan, meron din. Ito wala siya. Wala rin siyang shower room. So, yun. Pero, malapit tayo sa washroom. Ayun. So, katapat lang natin siya. Basurahan, tsaka washroom, at tsaka yung tubig. Yun, mag-iigib ka lang.
kapakners. Yan, first day camping ni Brel Brel. Yan, si Daddy. Kumakain siya ng sunog na bacon. Yan. Wala palang ano dito mga kapakners. Wala palang network. Yan. Ito yung ating duyan. Yung hamak natin. Yung baby ko tulog na tulog pa oh. Yun yung baby ko tulog oh. Nah, kumain tantong. Diba? Yung oras na kaya. Karetang tawli mo kinay. Ano lang sila lang? Dalarama siguro. Yummy. Nam nam. Lagi yung kamatis. Amakot. Nabo ka. Uy. Yata? Dalawa may mga libitis ha? Grabe. Saan pa yung darilangwak yan? Lamok. Lincoln's baby ko ha. Ano? Ano na? Maluto yan yung ba, paluto ang pork mo, Dad. Balasin sa pa. Mayari ta na yung pamalutong balaseros. Yaman ko manapong cocktail. Bukas na larat naman ka. Ang bagok. Yan to. Saan na yung sa kanya? Dala may ayakit ang kaldi. Siyempre, ang noorin nga, kanya mong tingas ko. Ano to? Ano po ito? Dikit mga hindi siya.
Yan, o. Yan. Siyempre, kung orange, hangin tang. Namigyan sa sipin pala. Ito lang naman ba? Ang tindihan mo itabi? Ang tindihan mo sinabi ng mama. Dami ka ng kabilang tent, tamo ba? Dami ka ng kabilang tent. Ano? Hindi na mo maintindihan mo na kayo. Hindi mo sinabi ng mama. Ay! At hindi mo sinabi ko, anak. Siya mo na kaya. Kailangan kaya eh. Gabon naman yan. Saan nga ba? Galuto. Napaluto? Alya? Wala matsuri nga sa limong uli nga din eh. Naman? Opo. Ting. Hmm. Na? Na? Nan? Ito ang dulo mo. Kapal mo ang dulo. Ay, tuloy. Ang sarap. Alam mo? Pagalo ko lang ba ito? Ano? Malikot, manabo ka. Hanabo, dapat eh. Magabagay mo. Pero dyan mo na kaya ba ha? Hindi mo na. Dimla? Dimla? Hindi mo timla bides. Hindi ako yung panjaman eh. May basa yun. Ilang bebakal mo kanya? Nandun. Ilang bebakal mo? Na? Ilang bebakal na? Kaya naman yun. Ano? Ano ba? Naman? Minimit. Dr. Smith. Dr. Smith.
Sus kapota? Bingin. Liyaga na ako kain na pala. Hindi na na-taste na, di ba? Puwas naman musal. Na? Kung ibang. Gusto tayo pa ba? Gusto tayo pa na yan? Ngayon ko. Gusto tayo pa na ba? Anong oras lang? Pasado 8. Na? Pasado alas 4. Laltasan niya. Maglalata ang batang. May pagpag. Yung pa ng mga aldo. Kaya ito, di ba? Parang may ito madagulyo. Dami pag madagulyo. Dami. Eh? Mariones? Silver? Ah, Brel. Ah. ah, Ah. ah. Open your mouth. Ha? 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 May Open pa na. ka dyan, may pa ka dyan. Open na. Ah. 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 Wala may subok mo muna. Dapat may pa ka ng dakal. Taliya pala may puto. Ba't naman nakakit? Na? Ang mga kakit? Ano? Lalo ko kami na. Ito mo na tali. Ito mo na. Ito mo na. Malubat na wala kami. Palibot! Palibot, brebre! Palibot, brebre! Palibot! Palibot, libot! Palibot, libot! Palibot, libot! Halilo pa yata ini tang. Yakin? Hindi no? Awapin na. Ito ang parking na. Bro, bro. Ganda naman. Ay, katulan. Bro, bro. Ay, ganda naman. Bro, bro. Ay, ganda naman. Bro, bro. Bro, bro. Ay, ganda naman. Ating daming kim pa ba? Hala, yata. Kanya. Gas, gas. Hala. Bro, bro. Ay, gaganda na naman. Ay, no. Ganda naman. Brel, brel. Ay. Tara. Palibot. Palibot, bot, bot. Palibot, bot, bot, bot. Na ano? Na ano? Sama-sama yung kopya na tang. Kalago na naman mo. Ang kalago na naman. Na? Di, paragis la rin eh. Paragis, paragas.
Paragis na. For sure, di kasi wala naman tang magbalik lawaring pababakin Deus. At yun yan, trail yan sigurado. Aran, kasi utat may kikay kita oh. Teka lang mo. Run. Dami na. Iyan tayo. Ibaba, metang. Yung maalto eh. Yung kapal. Matata, matata. Shish, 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 shish. Itang bird, bird. Shish, shish, Bird, shish, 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 shish. Shish, shish, shish. Shish, shish, shish. Eh? Shish, shish, shish. Ay, hansi. Kacang pansi. Malam Chinese ka. Chinese ka be? Chang, Chinese ka girl? chang, chang, ching, chang, chu. Ching chong su ka girl? Na girl. Ching chong su ka girl eh. First camping ng bra. Ayan, Good oh. morning. Ah, matutut Good morning, Belle. Belle. Good Brian. morning. Brian. Antito sang Good morning. Good morning, Manina. Good morning. Good morning. Yeah. Chuta mo keng. Love you. I'm on vacation. Good morning, good morning. Good morning po mga ka-partners. Ayan yung aming baby love. Oh, first time niyang camping. Be, kaya nagkamarap ka ka, bebe. Be, marap ka rin kaya ang kaya. Bisa. Mga ka-partners, napakalamig. Ay, baby. Yan yung baby namin, no? Yan, no? Nasaan na? Nakikita niyo po ba yan? Nakikita niyo po ba yung maganda-ganda na yan? Katula na. Bala na to. Bala mo to ta. Ito po yung baby namin, no? Yung baby namin, no? Bala na yung kalago. Ay, may kaalang yan, anak. Yan si Daddy, si Jepoy. Oh, morning. Good morning. Good morning, wala anak. Good morning po. Gabes. Bra. Good morning, baby Brett. Ay, good morning. Good morning. Oh, kamusta yung bengi mo, anak? Na? Kamusta yung first night camping mo, bra? Maganda lang, be. Na, lamig anak. Yan. Hindi, maanalaan yun din. May pawas lang. Bami lang. Ang siya dati. Yan. Ang bali mo, bilad. Nalalami pa ako. Dati mo na kinain. Ay, pika na may sagyan. May pa ka na sagyan. Lagi ng taong ko? Wow. Tinamang nebon. May pia na nebon. Yan. Mag-aalmusal tayo mga ka-partners. And then, lalayas na tayo. Kaya magliligpit-ligpit na tayo. Medyo mainit kasi sa dito. Kaya papasok na natin. Yan. Nanya, buri na yan. Pakinis mo kaya. Yan. So, yan. Buri na painis. Kinis na. Buri na yan. Yan pa. Wala namang yan buri yan. Sa trenches mo. Makakain na.
Bibilan. Brel, brel. Ganda. Sarap naman. At may marito ngebon. Ali, tingalaga. Ali ko. Kaya may gana. Ay, pwede mo kami. Ipenda mo sa mula, bew. Kumana ako mga dua. Bisa pa? Ali na ako. Masarap kaya tayo ng tiyang ko po ito. Wapin. Mahirap. Mahirap na, mga kapartners. Yan. Kain-kain muna tayo. Hindi, naalis na tayo dito. Hanapin natin yung, ano. Hindi, marapit ito. Brel, brel. Marapit ito. Yeah. Yeah. I'm on vacation. Ay, ay, ay. Ay. Nurse, oh. Ayun si daddy. Ayun si daddy, mga kapang-nurse, oh. Nasa taas siya, nagliligpit siya. Kasi lilipat na tayo, mga kapak-nurse. Ito yung tatangbe, oh. Ay, sanitang tentang. Oh. Kasi lilipat na tayo ng lugar. Oh. Lilipat na tayo. Ayaw namin dito. Kasi walang tubig. No, walang shower room. Walang walang washroom na di-flush. Alam na this. Kaya lilipat tayo. Oh, yan si daddy. Almost done na siya. Si daddy lang yung naggagawa kasi yung baby ko, ito. Yung baby kong maganda, si Brel Brel. Ito yung baby ko, mga kapak-nurse, oh. Si Brel Brel, mga kapak-nurse, oh. Kita nyo? Brel, lamula ano ng kapak-nurse, Brel? Brel, lamula ano ng kapak-nurse. Wow! Ito yung baby ko, mga kapak-nurse, oh. Kiss mama. Ayaw niya. Ay, may kiss mama, be. Napakainit, mga kapak-nurse. Inaantok na to, mga kapak-nurse. Inaantok na yung baby natin. Yung baby nating maganda. Yung maganda natin, baby. Kahit inaantok, tatawa eh. Pag narinig yung maganda eh. Malago ka wala. Na. I love you, anak. Ding dong.